So, simulan na natin. Ilagay ang isang itlog sa lalagyanan. Next na ilagay yung 2 tablespoon ng coconut oil. Isunod na ilagay ang 1/4 teaspoon of salt. Sunod naman yung vanilla extract, 1/2 teaspoon. Halu-haluin lamang ito sa loob ng 15 seconds. Sunod na ilagay yung almond flour, 1 cup. Halu-haluin lamang ulit hanggang mag-combine yung mga ingredients. Next na ilagay yung 1/2 teaspoon of baking soda. Halu-haluin lamang ulit ito. Tapos ilagay na ang 2 sachet ng equal gold sweetener. At lagyan din ng 1/4 cup of water. Pagkatapos, halu-haluin lamang ulit ito. Mix the pancake batter until well combined. Pag okay na, pwede mo na ito isalang. Maglagay ng butter sa non-stick pan. So, cook each side for 1 to 2 minutes. Tikiman time na! Yan. So, promise guys, na natikman ko siya, ang sarap niya. Hindi siya yung katulad ng una kong mga nagawa na lasang itlog. Try nyo na din. So, thanks for watching!